Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Saddam. Taong 1964, San Ricardo, Southern Leyte. Isa sa mga tubo ng San Ricardo ang pamilya ni Saddam. Ayon sa kanya, di pa naman nagaganap ang unang digmaan, doon na nanirahan yung mga ninuno nila. Payak pa noon ang pamumuhay sa kanilang lugar. Bilang pa lamang ang mga tao, nandoon na ang kanilang pamilya. Base nga sa kwento ng kanyang ama, yung mismong bahay na pinagtitirhan nila, yun din ang pinakaunang tahanan na tinirhan ng kanilang mga ninuno. Kung hindi siya nagkakamali, mag-100 taon nang nakatayo ang bahay na yon. Napakatanda man ito, di nila yon nakikitaan ng pagkasira dahil gawa yon sa purong bato. Malapad din ang espasyo nito, kaya na may mula noong natuto siyang maglakad, naging palaruan na niya ang bahay nilang yon. Akala ni Saddam isang pangkaraniwang bahay ang kanilang titirhan. Pero sa pagtanda niya, doon nabanggit ng kanyang ama sa kanila ang nakaraang buhay na tinamasa nung mga ninuno nila. Ayon sa kwento nito, pamilya ng mga mangkukulam ang kanilang kinamulatan. Sa buong San Ricardo, isa ang mga ito sa kinatatakutan. Magmula kasi noong lumipat ang mga ninuno nila sa lugar na yon, ipinakita na nito ang pangil ng kanilang angkan. Kapag may kinagagalitan yon sa baryo, hindi na yon nag-iisip pa. Basta kapag nakahawak na yon ng manika at malapakong karayom, hindi na ito magdadalawang isip na patayin ang taong kinagagalitan niya. Noong una may mga albularyo at antingero pang nakikipaglaban sa mga ninuno nila. Pero sa katagalan, napilitan na ring sumuko ang mga ito dahil sa lalim ng aral ng kanilang pamilya sa larangan ng kulam. Yung ibang ang dating kaaway nila, mas piniling makipagkaibigan kesa ipagpatuloy ang sigalot na nangyayari sa kanilang mga panig. Dagdag pa ng kanyang ama na natigil lamang ang mga pangyayaring yon noong mga panahong lumaki na ang lolo nila. Ito kasi ang nagpasimula ng pagbabalik loob nila sa Panginoon, dahilan naman para malimot ang aral na minsan nilang tinangan. Gayunpaman, sa kabila ng pagkawala nito at pagbalik ng kanilang pamilya sa normal nitong estado, naniniwala pa rin ang kanyang ama na ang mga sinaunang aral ng kanilang ninuno nananatili pa ring nakatago sa bahay na yon, naghihintay na matuklasan ng taong karapat-dapat na magtanga nito. Pagtatapat pa nito sa kanya, isa ang bagay na yon sa mga kinakatakutan niya. Sa oras kasi na mabuhay ang aral na yon, paniguradong kakalat na naman ang salot sa lugar nila. Isipin niyo, pinuno, matagal na silang naninirahan sa bahay na yon. Pero ang kabuuan nito, hindi pa nila bistado. Kumbaga, may mga parte sa bahay na yon na wala pa silang kaide-ideya sa mga nilalaman nito. Konting description lang sa bahay na bato nila Saddam. Kung hindi ninyo na itatanong, may malawak na bakuran sa tabi ng bahay nila. Marami rin doong mga punong nabubuhay, kalakip ang isang malawak na talahiban sa likod ng kanilang bahay. 2 palapag ang bahay na bato. May 5 yung kwarto at yung sahig naman ito gawa sa purong kahoy. Umaga man o tanghali, hindi nagbabago ang klima sa bahay na yon. Sa tinagal-tagal na rin nilang paninirahan, tanging bubong lamang nito ang kanilang napalitan. Nakaangat din sa lupa ang sahig, kaya sa ilalim nitong bahagi, meron yung espasyo para sa kulungan ng mga manok at iba pang hayop.
Pero yung lugar na yon, di talaga nila gaanong napupuntahan, lalo pat napakadilim dito. Bukod kasi sa nabakuran yon ng mga makakapal na kahoy, napakadilim din sa loob nito. Isa yon sa mga lugar noong bata pa si Saddam na ayaw talaga niyang puntahan. Sabi-sabi kasi noon ng kanyang ama, may mga nilalang na naninirahan sa lugar na yon. Ayon pa sa kanya, di naman talaga nakakatakot ang looban nito. Pero habang papalapit ka sa pinakagitna nitong bahagi, makakaramdam ka ng kakaibang lamig na sinasabayan naman ng pagdilim ng paligid. Minsan nga may mga naririnig sila doong bulong na hindi naman nila mawari kung saan yon ang gagaling. Itong mga panahong ito, nasa edad 19 anyos na itong si Saddam. Kagaya ng kanilang panganay, hindi na rin siya nag-aksaya ng oras sa pag-aaral, gawa ng mas pinili niyang magtrabaho para makatulong. Sa katunayan, wala namang epekto sa kanila ang ganoong sistema, lalo pat buong buhay nila nakatuon lamang sila sa pagpapalawak ng bukid. Basta ba'y marunong kang makipag-usap at magkwenta, wala na yung problema. Yun lang kasi ang kailangan nila para maipagpatuloy ang kanilang hanap buhay. Dahil sa gano'n nilang sitwasyon, araw-araw napakaabala ng kanilang pamilya. Sa bahay nila noon, kung hindi si Saddam ang maaabutan mo, yung bunso nila. Isipin nyo na lang, 8 silang miyembro ng pamilya pero karamihan sa kanila nasa bukid. Isang tao lang ang palaging naiiwan sa bahay para magbantay. Hindi naman yun problema para sa kanila, lalo pat mababait naman ang mga tao sa kanilang lugar. Mas mainam din kasing marami ang magtulong-tulong sa sakahan nang sa gayoy madali nila yung matatapos. Sa pagsapit naman ng buwan ng Marso, kasalukuyan ang naghahanda ang kanilang pamilya para sa nalalapit na tagsibol. Yun kasi ang pinakamahirap na gawain sa kanilang sakahan, lalo pat konting pabaya lang, maaaring hindi na tumubo pa ang kanilang halaman. Kapag nangyari ang ganoong bagay, mapipilitan silang magpalaot ng 1 buwan. Bale, yon ang magiging pambawi nila sa kakaharapin nilang matinding pagkalugi. Sa paglipas pa ng mga araw, kahit papaano naging malusog naman ang kanilang mga pananim. Sari-sari ang binubuhay nila noon, kagaya ng mga munggo, palay, mais at iba pa. Bagaman mahirap ang pagpapalaki sa mga ito, sulit naman ang kanilang pagod sa oras na lumaki yon at mamunga. Araw-araw yun lang talaga ang kanilang ginagawa hanggang sa dumating ang Sabado kung saan siya naman ang nakatokang magbantay sa kanilang bahay. Marami man ang trabaho noon sa bukid, hindi siya pinahintulutan ng kanyang amang sumama, gawa ng magiging hindi yun patas para sa kanyang mga kapatid. Nang mapagtanto naman yon ni Saddam, minabuti naman niyang sumunod na lamang sa nais nitong mangyari. Hindi naglaon, pagsilay naman niyang papaalis na ang mga ito, tahimik naman niya yung pinagmasdan habang nakaupo sa gilid ng hagdan. Pagsilay naman ng kanyang ama sa kanya, ngumiti lang naman ito habang sumisigaw sa kanya ng, "Mabilis lang ang araw. Magpahinga ka na muna dyan at maglibang. Sige na anak, mauna na kami." Nang marinig naman niya ang sinabi nito, minabuti naman niyang yumuko na lamang. Makalipas pa ang ilang minuto, nang makalayo na ang mga ito, dali-dali naman siyang pumasok para maglinis ng bahay. Sa isip-isip niya, yun na lamang ang maaari niyang gawin para hindi maburyong kakahintay sa pagbalik
ng kanyang magulang at mga kapatid. Sa kasagsaga ng kanyang pagwawalis, lahat ng bintana sa unang palapag ng bahay nila, paisa-isa na niyang binuksan, at pagdating naman niya noon sa ikalawang palapag, ganon din ang kanyang ginawa upang maghapon doong maglabas-masok ang simoy ng hangin. Matapos naman niya yung gawin, dali-dali naman niyang sinimula ng kanyang pagwawalis. Sa sala, sa mga kwarto, kusina, matyaga niya yung nilibot upang masigurong masisiyahan ang kanyang ina pagbalik nito kinahapunan. Maya-maya pa, nang mapansin niyang kwarto na lamang ng kanyang mga magulang ang hindi niya pa napapasok, hindi naman niya maiwasang mag-alangan. Kabilin-bilinan kasi ng tatay nila sa kanilang magkakapatid na kahit anong mangyari, wag na wag pumasok sa lugar na yon. Araw-araw na paalala din ng kanyang ama sa kanila na kahit gaano man kahalaga ang kanilang pakay, pag sumikapan nilang maghintay na makauwi muna ang mga ito. Matapos naman yung maalala ni Saddam, hindi naman niya maiwasang magdalawang isip ukol sa kanyang nais. Yung utak niya sinasabing pumasok na, habang yung puso naman niya iniisip ang magiging kahihinatnan ng mga gagawin niya. Sa pagpapatuloy naman ng kanyang pagmamasid sa silid, walang kaabog-abog naman niyang binuksan ang pinto, sabay wika sa kanyang isipan ng, "Di naman siguro nila mapapansin na pumasok ako rito. Basta bilisan ko lang, ayos na yun." Pagkalahad naman niya ng mga bagay na yon, tahimik naman siyang pumasok sa pinto nito. Pagkasarado naman niya nito, agad namang binalot ng kadiliman ang buong paligid, dahilan para mahirapan siyang makaaninag sa lugar. Maya-maya pa, nang medyo nasasanay na ang kanyang mata sa ganoong dilim, doon niya nasipat ang mumunting gasera nila na siya namang dali-dali niyang kinuha para sindihan. Nga pala, kaya napakadilim sa lugar na yon ay dahil sa wala itong bintana. Di naman kasi nila pwedeng lagyan ng butas ang dingding, lalo pat gawa yon sa mga batong pinagdikit-dikit ng simento. Sa pagpapatuloy naman ng kanyang pagmamasid, doon niya nakita ang mga antigong gamit ng mga magulang nila na ni minsan hindi niya pa nasisilayan. Habang umiikot naman noon ang kanyang paningin, hindi naman niya maipagkakaila na napapaisip siya ukol sa mga gamit na yon. Hindi naglaon, may nasipat siyang isang maliit na rebulto sa unahan ng higaan nito na may hawak-hawak na manika at isang karayom na halos kasing haba na ng 6 na pako. Kakaiba ang rebultong yon. Gawa ng maliban sa nakakatakot nitong pagmumuka, kumikinang din ang mapupulang mga mata nito na animoy gawa sa bato. 4 din ang kamay ng nilalang na yon at meron itong 4 na paa na parabang yon ang nagbabalanse sa napakabigat nitong katawan. Pagkaraan pa ng ilang minuto niyang pagmamasid sa bagay na yon, may napapansin siyang parang mga tinig na dumadaloy sa hangin. Bagaman wala siyang kaide-ideya kung saan yun ang gagaling, malakas ang kanyang kutob na nagmumula yun sa rebultong kaharap niya. Maya-maya pa, napilitan naman siyang lumapit dito kung saan mas lalo niya pang naaninag ang kabuuang anyo nito. May napapansin din siyang parang maliit na pinto sa dibdib nito na siya namang dahan-dahan niyang binuksan. Pagsilay naman niya sa loob, laking gulat na lamang niya nang may masipat siyang isang napakaitim na maliit na libro. Dala naman ang kanyang kuryosidad. Dahan-dahan naman niyang kinuha ang bagay na yon at kasabay nito ang pagbitaw ng rebulto
nung hawak nitong manika at karayom. Pagbagsak naman ito sa tabi ng bagay na yon, pilit naman niya itong ibinalik, pero hindi na yon kayang hawakan ng rebulto. Nang mapagtanto naman niya ito, imbis iwan niya ang bagay na kanyang nakuha sa silid ng kanyang ama, nagdesisyon siyang dalhin yon patungo sa silid niya. Matapos ang mga pangyayari, pinilit naman niyang umakto ng normal, pero sa pagsapit ng gabi noong mismong araw, kahit anong gawin niyang pagbalikwas para makatulog, parang may nagpupumilit na gumising sa kanya. Hindi niya mawari pero sa oras na ipinipikit niya ang kanyang mga mata, may mga naririnig siyang pananaghoy at mga pagsitsit. Dahil sa mga pangyayaring yon, agad naman siyang lumabas ng kanyang silid para magpahangin. Sa loob ng halos 1 buwan, nagsilbi yung bangungot para sa kanya. Yung tipong puyat ka na pero di mo na nagagawang magpahinga. Halos mawala na nga siya noon ng bait, buhat sa kagustuhan niyang matulog. 2 buwan pa ang lumipas, pakiramdam ni Saddam ibang tao na siya. Bukod kasi sa madali siyang magalit, napaka-irritable rin niya sa harap ng mga taong hindi niya kapamilya. Yung konting biro lang, halos umapoy na siya sa galit noon. Ilang beses na rin siyang kinausap ng kanyang ama ukol dito, pero ni pagkasindak mula sa mga sinasabi nito, wala siyang naramdaman. Basta ang nais niyang mangyari noon, gawin ang mga bagay na pwedeng magpasaya sa kanya. Akala niya hanggang doon na lang ang lahat ng kanyang magagawa, pero dumating ang isang araw na sinubok siya ng tadhana. Gabi ng Biyernes noon, nang magimbalang kanilang pamamahay, matapos nilang makarinig ng mga sigaw at pagwawala sa labas ng kanilang bahay. Pagbukas naman nila ng bintana, bumungad sa kanila yung lalaking ilang araw nang nanggugulo sa kanilang sakahan. Sa kagustuhan kasi nitong makigapas sa kanila, patuloy nitong kinukulit ang kanyang ama, pero hindi yon napagbibigyan. Bukod kasi sa kaya naman nila ang trabahong yon, medyo may hina rin ang pag-usbong ng mga bunga ng kanilang itinanim. Siyempre, bago tumulong sa iba, kailangan muna nilang tulungan ang sarili nila. Subalit dahil sa pagtanggi nito, di naman maiwasan ng lalaking makikigapas ang magbanta. Sa katunayan, ilang araw na din itong pinagsisisira ang kanilang mga pananim, pero di nila yon pinatulan. Ang tanging mahalaga lang kasi para sa kanila, mabuhay ng payapa at masagana. Ngunit sa kasamaang palad, imbis na umiwas yun sa kanila, mas lalo pa nitong sinubok ang kanilang presensya hanggang sa maganap na nga ang pagwawala nito sa kanilang pamamahay ng 10 oras. Makalipas pa ang ilang minutong pagmamasid, napilitan naman ang kanyang ama na lumabas para kausapin ito. Ang inaasahan nilang mahinahong pag-uusap, bigla namang nauwi sa karahasan matapos nilang masipat na bumunot ang lalaking yon ng isang mahabang sundang. Pag-amba naman itong mananaga, agad namang napatras ang kanyang ama na siya namang dali-daling kumuha ng mahabang patpat. Dahil sa pangyayaring yon, napilitan na ring lumabas ang kanyang mga kapatid para tumulong. Lahat sila kumuha ng mahabang tipak ng kahoy para tulungan ang kanilang ama. Nang masipat naman yon ng lalaki, imbis na dumistansya yon sa kanila, mas lalo pa yung lumapit habang walang patid sa pagmumura. Sino ba kayo sa akala nyo? Ninyo ang dadamot ninyo. Bakit? Madadala nyo ba sa kabilang buhay ang mga tanim ninyo? Ilang araw na ako sa inyong nakikiusap, pero di pa rin kayo nakikinig. Gusto nyo talagang magkagulo tayo rito?
Sigaw ng lalaki habang sapilitang pumapasok sa bakuran ng bahay nila. Pagsilay naman doon ng panganay niyang kapatid, matapang naman nila yung sinugod kung saan paulit-ulit naman nila itong hinambalos ng malalaking tipak ng kahoy. Dahil sa pagtulong-tulong nila, wala na ring nagawa ang lalaking yon kundi ang bumagsak sa lupa. Subalit kahit dumudugo na ang pagmumukha nito, nagpumilit pa rin yung tumayo. Akala nila hanggang doon na magtatapos ang lahat, pero sa muling pagharap sa kanila ng lalaki, nasipat ni Saddam ang dalawang matandang bigla na lamang lumitaw sa labas ng kanilang bahay. Matapos naman niya yung masilayan, agad naman niyang inabisuhan ng kanyang pamilya na kumalma na muna. Hindi niya mawari pero nasisiguro niya kakaiba ang mga nilalang na yon. Nang marinig naman ito ang kanyang pagsigaw, kahit papaano sumunod naman ang mga ito. Pagkaantala naman ng gulo sa kanilang tahanan, napansin naman niya ang paglapit ng dalawang matandang lalaki na paugod-ugod na kung maglakad. Alam ni Saddam na hindi yun pangkaraniwang tao, kaya kahit nababahala siya, nagdesisyon siyang kaharapin ang mga ito. Nang mapansin naman siya ng matanda, bigla naman yung napatigil sa paglalakad at kasabay nito ang pagngisi sa kanya habang nagwiwika ng, "Hindi rin pala basta-basta ang inyong pamilya." Pakiramdam ko, magkakasubukan tayo. Nang marinig naman ni Saddam ang sinabi nito, kalmado naman siyang sumagot doon ng, "Maiiwasan yan kung mangangako kayong hindi nyo naguguluhin ang aming pamilya. Kakalimutan namin ang pangyayaring ito kung aalis na kayo at hindi na magpapakita pa. Sa ganoong paraan, may iiwasan ang pagkalagas ng ating mga panig." Matapos naman niya itong mailahad, dahan-dahan namang tumalikod ang dalawa na parabang wala yung narinig. Nang mapagtanto naman yun ni Saddam, agad naman niyang inabisuhan ng kanyang mga kapatid na kumalma na. Pagkarinig naman ito sa kanyang sinabi, tahimik lang naman yung umatras habang hawak-hawak ang mga tipak ng kahoy na ipinanghambalos nila sa lalaking yon. Sa pagbalik naman ng katahimikan sa buong paligid, minabuti naman nilang pumasok upang mapag-usapan ang tungkol sa mga nangyari. Akala ng mga kamag-anak niya matutuldukan na ang mga pangyayaring yon. Gawa ng malakas ang kutob ni Saddam na yun pa lamang ang simula, dahil yung mga nilalang na nakaharap nila, nasisiguro niyang aswang ang mga ito. At ang mga aswang, kapag natalo sa isang labanan, maghihiganti ito sa pinakamahinang miyembro ng kanilang kaaway. Sa paglipas pa ng mga araw, kagaya ng inaasahan, napansin ni Saddam yung tila bang panghihina ng kanyang ina. Nagiging madalas na rin ang pagsigaw nito tuwing gabi na parabang nababaliw. Nang mapansin naman yon ng kanyang ama, agad naman yung nagpasama sa kanila patungo sa bahay ng albularyo, pero nang mapag-alaman niya ito, mariin naman niya yung tinutulan. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, agad naman siya nitong kinumpronta habang nagwiwika sa kanya ng, Gusto mo bang mamatay ang nanay mo? Kung hindi natin siya mapapatingnan ngayon, malalagay sa peligro ang buhay niya. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, agad naman niya yung inabisuhan ukol sa kanyang plano. Mariin niya ring ipinagtapat na wala yung dapat na ipag-alala, lalo pat hindi lang ang kalaban nila ang may hawak ng alas. Matapos naman niya itong mailahad, agad naman niyang ipinagtapat sa kanyang ama
ang tungkol sa lihim na karunungan na kanyang natuklasan. Nang mapag-alaman naman ito ang kanyang sinabi, halos hindi naman yun makapaniwala na siya na pala ang panibagong nagtatangan ng karunungan ng kanilang angkan. Dahil sa mga katagang yon, ora mismo ibinigay ng kanyang ama ang pagtitiwala nito. Sa paglipas pa ng mga araw, parang nakikipagpatintero sila kay kamatayan. Kapag natalo, buhay ng kanyang ina ang magiging kabayaran. At kapag sila naman ang nanalo, buhay ng kanilang kalaban ang makukuha nilang premyo. Sa loob ng halos 1 linggo, tahimik na nagpapadala ng sakit si Saddam sa mga nilalang na yon. Mahaba ang proseso ng ginawa niyang pangungulam, pero napaka-epektibo nito. Sa kabilang banda naman, gabi-gabing bumibisita sa kanilang lugar ang mga aswang. Minsan nagpupumilit yung pumasok, pero dahil sa dami ng kanilang mga pangontrang ikinalat, hindi yun nagkakaroon ng pagkakataon para makapasok. Ayon sa kanya, na kapag sumapit noon ng gabi, para na silang naghahanda sa papalapit na unos. Yung kanyang ama nakabantay na sa kanilang ina, habang ang mga kapatid niya nananatili sa sala, naghihintay sa mga kaluskos na maririnig nila sa bubong ng bahay. Armado rin ang mga ito, nang sa gayoy kapag may mangyaring hindi kaaya-aya, mabilis silang makakaresponde. 2 araw pa ang dumaan. Natapos na nga ng palihim ni Saddam ang kanyang paghahanda. Upang magamit na niya ang kabuuan ng bisa nito, iisang bagay na lamang ang kinakailangan niyang gawin, at yun ay mailibing sa bahay ng mga aswang ang 7 ugat ng nyog na 1 linggo at 7 araw niyang pinausukan. Dagdag pa niya na, yon ang pinakamahalagang proseso ng pangungulam niya para mapaslang ang kanilang mga kalaban. Pagtatapat pa niya na, kapag hindi nila yun nagawa, baliwala ang proseso na gabi-gabi niyang inihanda. Nang mapag-alaman naman ng kanyang mga kapatid ang nais niyang mangyari, agad namang ipinakita ng mga ito ang kanilang suporta. Kahit alam nilang buhay nila ang nakataya, pinili nilang wag umurong, gawa ng kapag hindi nila yun gagawin, mamamatay naman ang kanilang ina. Siyempre, buhay na ng kanilang mga magulang noon ang pinag-uusapan. Kaya na may naging madali para sa kanila na isantabi ang takot laban sa mga aswang. Sa pagtungtong naman ng araw ng Biyernes, pagsapit ng takip silim, agad namang sinuyod ng kanilang grupo ang baryo. Lahat ng mga kakilala nila pinagtalungan nila hanggang sa maituro sila ng mga ito sa mismong lugar ng mga nakaalita nila. Pagdating naman nila doon, di pa man sila nakakalapit, nasipat na nila ang 2 matandang nakatayo sa labas ng isang lumang kubo. Nanlilisik ang mga mata nitong nakatitig sa kanila na parabang sa oras na humakbang pa sila ng ilang metro, paniguradong susugurin na sila ng mga ito. Sa pagsilay naman ni Saddam sa mga nilalang na yan, mariin naman niyang inabisuhan ng kanyang mga kapatid na kahit anong mangyari, wag na wag silang aatras. Paglapit naman nila sa bakuran nito, bigla naman nilang nasipat ang mga alaga nitong aso na halos kasing taas na ng 1 buwang anak ng kalabaw. Walang sabi-sabi, bigla naman yung pinasugod ng 2, kung saan yun naman ang naging hudyat niya para dali-daling ilibing yung dala niya. Habang gumagawa naman siya ng uka sa lupa, panay naman ang paghataw dito ng kanyang mga kapatid, dahilan para mabigyan siya nito ng sapat na oras. Matapos naman niyang mailibing ang mga bagay na yon,
ora mismo inabisuhan niya ang kanyang mga kapatid na umatras. Upang hindi naman sila masundan ng mga nilalang, tinahak nila ang looban ng kakahuyan kung saan malapit sa pamamahay ng mga aswang. Mula sa lugar na yon, ginawa ni Saddam ang kanyang engkantasyon hanggang sa makuha na niya ang panghuling sangkap para paslangin ang mga ito. Walang sabi-sabi, pag-ihip naman niya ng mga buhay na salita sa kanyang kamay, agad naman niyang dinukot ang 3 kaluluwa sa lupa, sabay pasok nito sa manikang hawak niya. Pagramdam naman niyang buhay na ang manikang yon, binalot niya ng dasalang karayom, sabay tusok nito sa dibdib ng manika kung saan naroon ang puso. Nang magawa na niya ang bagay na yon, laking gulat na lamang nila nang makarinig sila ng isang malakas na sigaw na nagmumula sa ere. Segundo lang din ang naging pagitan nang bumagsak ang mga ito sa kakahuyan. Matapos naman niyang marinig ang mga bagay na yon, nakangiti naman niyang inabisuhan ng kanyang mga kapatid na wala na yung dapat na ipagkabahala pa. Kasabay ng kanyang paglahad dito ay ang kampante naman niyang paglabas sa kakahuyan. Noong una, inakala ng mga itong nagbibiro lang siya. Pero sa paglipas pa ng mga araw, wala na nga silang narinig na pagpaparamdam tuwing gabi. Yung nanay nila bumuti na rin ang naging lagay hanggang sa bumalik na yon sa normal. Dahil sa pangyayari, minabuti naman ang kanyang ama na hayaan na muna siyang tanganin ang aral na yon. Sa paglipas pa ng mga taon at dekada, naging bantog ang pangalan niya sa kanilang lugar at kalaunay kinatakutan na rin siya ng lahat ng nilalang na nasa panig ng kaliwa dahil sa pagkakaroon niya ng sinaunang aral ng pangungulam. Ang isang bagay din na labis na kinatakutan ng lahat ng nasa panig ng kaliwa ay kapag ginamit na niya at sinimulan ang 7 ugat ng nyog. Okay. Opinyon ko sa kwento. Isa na namang maangas na uri ng pangungulam ang ating nadiskubre. Kasi alam ko, karamihan sa inyo, alam na talaga yung mga god tier na pangungulam isa na dyan yung tinatawag nating paltok. Nakwento ko na yun sa channel ko way back pa. Sobrang tagal na, 4 years ago. Tapos kung sang channel ko na siya narinig, pero officially dito yun sa channel natin unang lumabas. Ewan ko sa iba, pero yung akin kasi yung paltok talagang sobrang legit na naranasan nyo ng pamilya ko. Dito naman ang ginagamit niya, 7 ugat ng nyog na 1 linggo at 7 araw niyang pinausukan. Diba? Isa yun sa mga talaga namang katangi-tanging gamit ng pangungulam. Pero hindi pa yun doon nagtatapos. Kasi unang-una, gabi-gabi niya yung dinadasalan. Tapos pagtapos na yun, kailangan niya pang pumunta ron sa isang lugar, doon niya gagawin yung orasyon, tas pasasapiin yung kaluluwa sa manika. Medyo mahirap siyang gawin, hindi tulad ng paltok na kailangan mo lang bungo ng namatay na tao. Tapos doon mo lahat iaalay, doon mo lahat gagawin sa bungo na yon, hanggang sa tuluyan ng mamatay yung kung sino man yung gusto mong mamatay. Dito medyo mahaba yung proseso, pero nakakatakot pa rin. Kasi hindi mo alam, gabi-gabi kang pinapadalhan ng sakit ng mangkukulam. Ang angas neto ni Saddam. Sayang lang, no? Kasi hindi to pwede maging series kasi bida natin sa kaliwa Well, may mga bida na tayo o may mga series na tayo na ang bida natin ay nasa panig ng kaliwa. Pero yung kay Saddam, oo, malakas, pero feeling ko limitado to. Pero syempre, kayo pa rin. Kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.